Mga manginginom dyan. Pwede na itong pulutan. Hard. So, naluto na natin ang ating pantawid gutom program. Wow! Ang ating tuna balls. So, napakadali, di ba? Yes! Gusto mo ng Century Tuna with a twist. Konting harina, sibuyas, Skyflakes, prito na. So, syempre, meron tayong dip. Wow! Sweet and sour dip. Yes! Tapos, pwede kang mag-garnish ng carrots, ako cucumber, tapos yung dip na natira dun sa Caesar's salad. Siyempre, taste test na tayo, di ba? Anong pa ba natin? Patatagalin pa ba natin to?
Hindi mo akalain na tuna balls. What? So, unang tingin gala mo. Gawa siya sa baboy. Nope. Pwede to. Panghapunan. Merienda. So, crunchy siya dahil dun sa Skyflakes. Tsaka yung pagkakaprito. Wow! Tapos kung wala kayo nitong sweet and sour na dip or sauce, pwede kayong gumawa. Mayo, ketchup, konting hot sauce. Ayos na. Wow! Actually, pwede rin itong Caesar sa salad dip. Okay din siya. Medyo maasim na konti, syempre dahil sa timpla ng dressing. Pero kahit anong sauce na ipares mo, kahit ketchup lang, hot sauce, mayo ketchup, Caesar or any sauce na gusto nyong gawin, pwede ba siya? So yun, 2 Century Tuna, 4 na Skyflakes, konting flour, dami ko nang nagawa. So, pwede na pang merienda ng buong family or pang dinner ng buong family. Medyo nagtitipid or tight yung budget, no? Yes! Kesa sa paghahati-hatian nyo yung 2 Century Tuna lang na kokonti laman. Diba? Lagyan natin ng konting twist. Wow! Kasi yung harina at saka yung Skyflakes, naging extender siya. So dumadami siya. Mga manginginom dyan. Pwede na itong pulutan. Wow! So paano guys? Till next time.